yun yung binigay. No. Mga February siguro binigay ng mga religious sa akin. So doon ko pinavalidate. Okay. Yun lang ang ako, yun ang concern ko bago ko tindigan itong accusation na to, kung makuha ko yung confirmation na yun. Sir, these are the same bank accounts na nandun sa videos? I wouldn't know. May nilabas ba doon? Yes, sir. May mga binanggit, sir. May mga bank account. Basta't meron akong... Sir, the documents that you have are they, what did they list? Transactions, names, transfers, account numbers? By the looks of it, 700 pages. by the looks of it, ano siya merong ledger, then meron silang parang internal accounting documents, tapos merong bank statements. So, on the face, gano'n ang itsura niya. Sorry, clarification. When you say billions of pesos, hundreds of billions, tens of billions, paano? Gano'n siya kalaki? Mga siguro individual. Iba-iba kasi yung nakukuha eh. Kada isang tao eh. Iba-iba eh. May mas malaki, mas maliit. Siguro yung pinakamalaki, collectively, abot siguro ng mga 8 billion in a span of so many years. 8 billion.